So, ang sagot ko po sa kanya ay Sis Hydra's Vlogs Challenge accepted. Guys, ay gagawa na naman ulit tayo ng panibagong video. At ang gagawin natin guys ay meron kasing sa akin guys, nag-challenge na gagawin ko daw po tong video na to. At sinabi po niya dyan na china-challenge niya ako. And china-challenge ko si Annie Claire na gawin tong makeup challenge na to. Sis Annie Claire Hangkan, I dare you to do this challenge to your channel. Bye guys! So ang sagot ko po sa kanya ay Sis Hydra's Vlogs Challenge accepted. Challenge. So ayun guys, kung gusto niyo pong malaman kung ano yung resulta nito, just keep on watching. So pumayas to ganyan guys. Alat na! So ayun guys, magmi-makeup nga po tayo ngayon. At yun nga po, makeup with a twist. So ito na po siya guys. Ayan na po yung mga papel na may nakasulat na makeup. At bubunot po ako dito kung ano po yung, kunwari, kailangan kong mag-liquid foundation. Tapos ang bunot ko ay blush on. So yung blush on ang gagawin kong liquid foundation. Oh my goodness, ano na yung mangyayari nito guys. So, abangan nyo guys. So ayan, mag-start na po tayo. Okay, start na ako. So, din kasali yan. Andito yung aking baby loves. Siya po yung maghahawak ng aking bubunutin. So, ayan. Okay. Doon ka na. Sit down. So, ayan guys. Bubunot na po ako. At ang kailangan muna natin gawin ay tayo ay magli-liquid foundation. So, bunot. Chen-cheren! Ano kaya to guys? Bye-bye! Mascara? What is that? Mascara kasi nilalagay ko sa sa liquid. Ganon. Challenge pa more. Mascara. Ito yung gagawin kong liquid foundation. So, ayun guys. Magli-liquid foundation tayo at ang nabunot ko ay mascara. Ito yung mascara ko guys. Ayan. Avon. Char. Evonan. Ito yung gagawin. Oh, see. Yan nun na ba, ma? Wala pa si papa ko. Kasi, sabi ko sa'yo, nangano siya ang papel susulat sa ano kong papel. Tapos si papa, ay yung mag-round na boleges namin. Nag-rank kami. Kaya, ganun kami. So, ayan na guys, yung ating liquid foundation ay mascara. Halloween Ay, pang Halloween ata to guys. Halloween na! Halloween! Halloween! Christmas tree! Ito po yung Santa dyan po. Ha? So, our next guys ay kailangan po natin magkilay. Oh my God! Diyos ko po. Gusto po. Lagot na tayo. So, ayun guys, ang susunod po natin i-apply ay kilay. So, guys, bubunot na naman po ako. So, sana naman, ano kaya to? Ay, nako. And subscribe to my channel. Oh my God! Eyeshadow. Pangkilay natin guys ay eyeshadow. My goodness! Eyeshadow. So, See, right? Am I creepy? ito po yung eyeshadow ko at i-apply ko siya sa kilay ngayon. Oh my goodness!
Naku, sis Hydros ha. Nagigigil ako sa'yo. Ay, challenge mo more. So, ayan guys, i-apply ko na yung eyeshadow sa ating kilay. So, ano dito siya guys, eyeshadow. Roll type. Yan. Let me get Pang Halloween talaga to guys eh. Ay, nakatawa si Mama! So guys, ang susunod po natin ay blush on. Bubunot na po ako guys. Blush on, blush on. Ano kaya ito? Oh my God! Brow powder or brow pencil. Oh, Brow powder o brow pencil. So, ang gagamitin ko guys ay brow powder. So, ang brow powder ko po ay, ayan, Makmakan sa galing char. Brow pencil o brow powder. So, ayan guys. Ito na po yung aking pangkilay. So, ito po yung gagawin kong blush on guys. Ano kayang result niya? Oh my goodness! So, ang isusunod naman natin guys. So, ayan, tapos na tayo sa blush on. Tapos na tayo sa ating kilay. At tapos na tayo sa ating liquid foundation. At ang nakuha ko ay mascara. So, ang ating isusunod guys ay eyeshadow. Eyeshadow guys. Ayan. So, ayan na guys. Isunod natin ay eyeshadow. Yung powder ko kasi guys ay pagkatapos ko na lahat ilagay. Kasi para pag once na kumapal yung ating mga blush on dyan, ay patungan natin ng powder. So, ito guys, ang isusunod ko po ay eyeshadow. Ano kaya ito? Highlighter! Highlighter guys. Ayan, highlighter. So, ang highlighter natin guys ay ayan, Curline. Ayan po yung highlighter ko guys. Ito po yung gagawin nating eyeshadow. So, ngayon guys, kakamayin ko lang siya. Sa eyeshadow naman. Wala akong brush guys na pang eyeshadow kasi nga ginagamit ko yung roll type lang. So, kamay ko na lang. So, ayan guys, pack. Highlighter yung isa sa atin guys. So, ayan guys, bubunot na po ako. Ano na naman kaya ito guys? Highlighter is lip tint. So, ang ating lip tint guys ay this one. Ayan. Angelic Beauty. Ayan. Berry. Very, very. Better late than ugly. So, ito yung aking gagawing highlighter guys. Yung ating lip tint. Pang Halloween talaga to eh. So, ang next naman natin guys ay mascara. Ayan guys, bubunot na po ako para sa ating mascara. Ayan so guys. Liquid foundation guys para sa mascara. Ayan, liquid foundation. Oh my goodness. So, ang aking liquid foundation guys ay Dermacol. Ayan. So, ayan po siya guys. So, i-apply po natin siya ngayon sa mascara. Natatawa ko so, i-apply po natin siya ngayon guys sa ating mascara. So, gagawin natin mascara yung liquid foundation. So, this is my pang brush ng kilay. So, ayan guys, i-apply ko na po yung ating liquid foundation sa mascara.
Tara na tayo, guys. Ang next naman natin, guys. Next, guys, eye powder naman tayo. So, ito na siya, guys. Bubunot na. Buti, guys, powder talaga siya. My God, thank you. Powder ko, guys, ay ito. Hairline. Parang nagkapasa. Sinapak. Sinapak talaga ako, guys. Char. Grabe na to. Grabe na talaga to. So, ayun, guys. The last but not the least ay ang ating lipstick. So, ito, guys. Lipstick. Blush on. Lipstick or lip tint. So, nakuha na natin yung lip tint kanina. Yun po yung ginawa nating highlighter. So, ngayon guys, ang aking lipstick ay blush on. So, ayun guys, yung aking blush on kasi ay itong clay blush. Ayan. Ayan siya guys. Ito po yung blush on ko. So, ito yung gagawin kong lipstick. So, yun guys, I'm done! A few minutes later. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh, yeah, all So, ito na po yung aking final look. So, ayan, sis Hydros, challenge accepted. So, ito yung nangyari. So, ngayon guys, ay pupunta talaga ako ngayon ng party, party, no? So, ayun guys, sana po ay mag-enjoy kayo sa aking video. Huwag niyo po kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe na po kayo sa aking channel. Pindutin niyo po ang notification bell para update kayo sa mga videos ko. Bye! See you on my next vlog! Mwah.